go signal if we are okay to start. Kasi Yvette is ready naman na din. We're good. Okay. So, all right. So, just to welcome everyone. So, this is welcome to the Microsoft Global Learning Connection. This is an annual thing that we celebrate at Microsoft, wherein we connect our speakers and other speakers to classrooms across the globe. So, we're very happy that Baras Senior High School actually accepted the invite. And so we've invited today our business group lead for modern workplace at Microsoft Philippines, Mr. Yvette Watson. Hi, Yvette. Take it away. Thank you so much, Grace. And thank you so much po sa inyo lahat for your time this afternoon. Let me just share my screen. Quickly lang. And please let me know kung kita nyo na po. Yep, we can see it, Yvette. Great. Thank you. So let me just make sure I see if may mga naka-on ng video para ayan, kita ko rin. All right. So ayan, thank you so much again for your time. So what I want to share today is just probably a bit about myself and some of the learnings I've had through starting from where at least parang high level learnings I've had since I was a student. To kasi it's been a while since I've had a chance to speak with students ulit. I'm not very far off. I just graduated college 5 years ago. So it's I always feel energized if I have a chance. I also used to teach as a professor. I really love spending time with students. Kaya sobrang excited ako sa session na to. And what I want to share is I've been thinking about the topic, and it really to me is habang iniisip natin, yung not just yung student life natin, pero kung ano yung mga gagawin ninyo, especially as students moving forward as senior high students, diba? It's important that we remember lahat na nakakausap natin, teachers natin, mga kaklase natin, mga kapitbahay natin, mga kaibigan natin, nakakausap natin, no? These are lives that we touch, right? In one way or another, meron tayong na either natututunan from them, merong mga experiences na hindi mo alam pwedeng tumatatak pala yung mga nasabi mo or nagawa mo sa lahat ng mga tao nakakausap natin. So this is very, very important, and I really want to talk a bit about this. But just before I do, sorry, quick check audio-wise. Clear naman po yung voice natin. I've been having audio issues kanina, so I just want to make sure. We can hear you. Yep. Clearly, great. So ayan, quick intro. My name is Yvette Watson. You can call me Yvette. I'm the business lead for modern work and security from Microsoft Philippines. So that in a nutshell is lahat ng collaboration tools, security tools, binibuild Microsoft for organizations. No, so kapag naisip niyo yung mga malalaking kumpanya, ano kaya ginagamit nila para mag-meeting? For example, kagaya nito with Microsoft Teams, ano kaya ang ginagamit nila para patakbuhin yung mga computer nila like Windows, right? So you might be using Windows as well sa inyong mga kanya-kanyang computer. So yung business na yun, modern work and security, that's what I manage. So I've been with Microsoft for 5 years, and I'll talk a bit about a bit more tungkol doon. No? So as I mentioned, from a student life perspective, no. Just to give you an idea, I graduated college in 2015, pero so from high school to college, I actually graduated high school in 2010. So I was blessed to graduate as valedictorian. I was also one of the 10 most outstanding students of Muntinlupa City. Pero bukod sa lahat ng ginagawa ko sa school, ang pinaka nag-enjoy ako sa lahat is when I spend my time helping sa
extracurricular. I remember at one point sabi ng mama ko parang mas madalas ka pang nasa labas kahit Sabado at Linggo. And sa pagkakaalala ko, wala namang pasok sa school pag Sabado at Linggo. And the reality is I spend most of my time outside of school and after school with extracurricular. So I was also part of Clean Up the Philippines. We started off the youth arm of Clean Up the Philippines. And we did yung mga community service. So we did cleanup drives uh, when I was in college. In high school and college. When I graduated high school, I joined. I mentioned I do a lot of extracurricular. So I was also a Microsoft student partner. So sa school, I was taking computer engineering. Sa mga gusto mag-IT or com-eng dyan, kaway-kaway. So it's really an exciting industry. No? So anyways, I was taking computer engineering. Outside of school, I was a Microsoft student partner. So I highly recommend guys. Clear ano man yung opportunities na meron kayo sa school, especially when you go into college, right? So college is like your stepping from high school where you get your foundational knowledge to work, diba? So college is yung parang transition. So ideally, as much as you spend time dun sa school, take the opportunity dun na mag-extend, right? If you dream to take HRM, if you dream to take any other course in the future, try nyo nang mag-research para kahit pa paano may konti ka ng exposure habang nag-aaral ka pa, right? I think that's my first tip of the day. So in my case, I wanted to really join the IT industry. Kaya when I heard about the Microsoft Student Partners Program, ang nakapagkwento sa akin ito was actually a batchmate. So he was taking up IT. He wasn't one of my really close friends. Alam mo yon. He's sometimes he's considered by his batch sa IT as somewhat of the oddball. Medyo but hindi ganun karami yung friends niya. And primarily that was because he just liked to keep to himself, right? But it was very interesting because I actually enjoyed speaking with him. Nakakatuwa siyang kakwentuhan, marami siyang insights na parang naisip ko, oo nga no, hindi ko naisip yun. Eh, kahit na estudyante pa siya, mga naiisip niya, very, very mature. Pero gusto niya lang, he rarely joins yung mga groups, right? So he really wants to spend time with himself. But when he shared that, sa isang kwentuhan chance namin, sobrang na-curious ako. So he applied for it, and I also applied for it. And we weren't that close. Pero I didn't realize that connection, na hindi naman kami ganun ka-close, was actually that stepping stone para ma-discover ko yung Microsoft. Right? I don't know if this is recorded. Okay, this is recorded, pero I'm gonna say it anyway. When I was in college, sobrang Apple fan din ako. So, iPhone, iPad, sobrang natutuwa ako dyan. Fan din ako ni Microsoft. Don't get me wrong. Sobrang user ako ng Excel kahit high school pa lang and college. And saka Word. Pero hindi ako masyadong familiar sa anong ginagawa ni Microsoft sa Pilipinas. So, nung nakwento niya yun sa akin, doon ko na-realize na if you're, that was the first time na na-realize ko, if you're kind, if hindi ko siya ginudge dahil quote-unquote loner siya. Quote-unquote, wala siya masyadong friends. Yvette, bakit ka pa nagtsatsaga makipagkwentuhan dyan? Hindi ko malalaman na may Microsoft Student Partners Program. Right? So, I guess my first tip to you guys is, second tip na pala to is just be kind. Okay? Hindi mo alam kung sino yung possibly magiging life changer sa buhay mo, right? So, in this case, hindi kami ganun ka-close, pero, right, ang laki ng impact niya sa buhay ko because now I work for Microsoft. So, I applied for a Microsoft student partner, to the Microsoft Student Partners Program. I was also active in school. So, meron kaming org for IT students, ACM. So I also joined there. And then when I graduated, I was blessed to graduate with honors. And to be honest,
yung pinaka-drivers ko talaga sa pag-aaral was not necessarily kasi gusto ko honors. I mean, that's nice. At least happy yung parents ko. But to be honest, the real reason na I was striving too hard was because gusto kong i-keep yung scholarship ko. So I was a scholar nung elementary, high school, and college. And the only reason I was very much driven I keep yung scholarship ko was because I knew um, hindi kaya ng parents ko, ng mom ko specifically because my parents are divorced, ng mom ko na ituloy yung pag-aaral ko. So, malayo kasi yung age gap ko sa mga kapatid ko. Yung ate at kuya ko, they're actually 45 and 43. And I'm 27. So, ang layo ng agwat namin. So, hindi na nina-expect ng mom ko na mabubuntis pa siya. So, she wala na siya sa prime years niya ng pagtatrabaho when I started studying. So, she was slowing down, essentially hindi na yung kagaya before that she was working abroad as hard as she was before. So, um, it was clear na hindi ako mapag-aaral to any school that I wanted. So if I wanted to really get the choice kung saan ako mag-aaral, I chose to fight for a scholarship. So yun, I guess sometimes it's not exactly about as long as clear sa'yo kung ano yung driver mo, kung ano talaga yung um, gusto mong ma-achieve in life, right? I guess lahat naman tayo dito bilang mga estudyante, naisip natin, ano kaya magiging future ko, right? Gusto ko magkaroon ng magandang trabaho, gusto ko rin makabili ng sarili kong kotse, sarili kong motor. Diba? Ganyan din ako mag-isip, by the way. No? Few years ago, ganun lang din ako mag-isip. Gusto ko ng magandang kotse, right? Balik ka lang lagi dun sa paano, right? So, until eventually na-realize ko na ang gusto ko talaga yung magkaroon lang ng sense of stability na hindi ako mahihirapan pagdating ng panahon. At dahil gusto ko matulungan yung magulang ko, pinanghawakan ko na maging scholar ako. Right? So hindi siya para mag-graduate with honors. I think another thing na gusto kong i-mention dito, I don't know kung nakikita niyo yung itong sa taas. Yan. Yung nakalagay dyan actually ay cartolina, 4 na piraso. Yung dalawa sa pinakakanan, college na yan eh. Pero nung third year tsaka fourth year ko ng high school, pinaskill ko yung 4 na cartolina na yan. Blanco. Ang nakasulat lang is yung nasa pinakababa sa bottom right, kung ano yung goals ko. So nakalagay dyan, valedictorian yung isa, student council president yung isa. Ano ba tong isa? Basta yun yung 4 na goals ko for the year. And blanco siya. Sabi ko sa sarili ko, pag nakita ko to araw-araw, maaalala ko na kahit na tamad na akong gumawa ng assignment, tatayo ako kasi dyan siya kitang-kita siya kapag tumayo. Nakahiga ako, di ba? So I think what I want to say here is sometimes kailangan natin mag-effort na gumawa ng paraan para maalala natin yung mga gusto nating magawa, di ba? So kung sometimes kasi nafe-feel natin na gusto kong mag-aral lang mabuti, gusto kong maging honors, gusto kong maging ganito. Hindi araw-araw sinisipag tayo, 'di ba? So minsan nakakatulong na may mga reminder. Kung app man 'yan, may reminder ka, may alarm ka sa phone na mag-pray every morning. Any kind of reminder kasi tao lang din tayo. Minsan tinatamad, minsan dinidelay yung assignment. Hopefully pinapasa pa rin kahit na medyo pahabol. Pero yun, I guess yung point ko doon is that nasa sa'yo yun, right? Nasa sa'yo yun if it's something that you really, really want, that you can keep reminding yourself sa mga gusto mong gawin. So after graduation, I joined Microsoft in 2010. Yan. So I started off as a marketing specialist, tapos nag-move ako to technical sales, and now I manage the business for Microsoft 365 for modern work and security business.
siguro if there's one thing I wanna highlight pagdating dito is number one, pagka nandiyan na yung opportunity once you graduate, ang tip ko from my experience is um it can be very tempting kapag may mga opportunities na parang ang unang-unang choice is kung alin yung malaki yung sweldo, right? Lalo na pag gumraduate ka na, dami kang magiging opportunities, mag-a-apply ka, and may possibility doon na yung iba, mas madali, mas malaki yung sweldo, pero hindi siya yung talagang pangarap mong gawin, right? Sobrang nakaka-tempt yun. Panghawakan mo lang na in the end of the day, balik ka dun sa ano ba talaga yung gusto mo, right? Oo, maganda nga yung sweldo dito, pero ito ba yung gusto kong gawin ng matagal? Diba? Nagkaroon ako ng mga choices noon na mas maganda kumpara sa opportunity sa Microsoft. Pero, ang pinanghawakan ko doon, ang pangarap ko talaga sa IT eh. Ang pangarap ko talaga lalo na sa Microsoft makapagtrabaho. Kasi 4 na taon ako Microsoft student partner. Nakita ko yung exciting na ginagawa ng Microsoft. So sabi ko, okay, mas malaki yung sweldo dito, pero sa Microsoft, magagawa ko yung talagang pangarap. So ayun. I joined Microsoft. So, siguro kung meron ako napansin na throughout my journey from estudyante ako hanggang mag-college ako, high school, mag-college ako hanggang magsimula na ako magtrabaho, no. Sobrang helpful, ang daming taong tumulong sa akin. Kung ililista ko siguro lahat ng taong tumulong sa akin and nakatulong sa akin para mag-progress yung career ko. Sobrang habang listahan niya. Abutin ako 1 oras. Yung graduation speech ko, sa kaka-thank you lang siguro kalahati ng speech ko. Pero, ayun. So, hindi nyo alam kung sino yung potentially, akala nyo, na-meet nyo lang, akala nyo, one time lang, na magiging kaklase nyo, hindi nyo alam na pwedeng sila pala yung sobrang laki magiging impact sa buhay mo. Sila yung makakapagpa-realize sa'yo ng mga bagay-bagay. Sila yung makakapag-open pala ng mga opportunities na hindi mo akalain. Right? So just be kind always. Yun yung, I think, first solid advice ko dito is always be kind. You don't know kung hopefully, walang nagbubuli, right? Pero kung merong inaasar, merong binubuli sa klase, hindi nyo alam. Hindi nyo alam kung anong klaseng tulong palang mabibigay sa inyo in the future or kung anong klaseng impact yung mabibigay niya sa ibang tao. Diba? So just always be kind. Pangalawa, I think, is yung hanggat maaari, always be open to yung iba-ibang pananaw. Iba-iba kasi tayo ng kinalakihan. May sobrang daming pwedeng iba-ibang kinalakihan, iba-ibang family background, 'di ba? Iba-ibang pinanggalingang schools. And so minsan madali tayong maipit sa sitwasyon na naiisip lang natin na okay 'yon dahil 'yun ang alam kong okay. Right? Maganda yun kasi yun ang alam ko maganda. Yun yung nakita kong maganda o yun yung nakita kong pangit. Minsan hindi natin alam na, alam mo yun, yung kailangan natin maging open sa possibility na pwede pa lang yung nakalakihan ko na ang alam ko ganito yung maganda, ganito yung pangit, hindi rin pala. Right? So, apakalaki ng mundo. Right? Pilipinas lang, iba-ibang klaseng tao, iba-iba tayo ng klase ng pinanggalingan. So just be respectful always, right? Let's be respectful kung ano yung mga pinanggagalingan ng mga tao. And also be open to feedback. Kasi
minsan maiipit tayo sa pag-iisip na hindi, alam ko walang mali sa ginawa ko. Alam ko kasalanan niya 'yun, 'di ba? Pero minsan hindi natin 'yun yung opportunity na nami-miss natin para ay 'yun pala sana yung pagkakataon ko na nag-grow ako. Na 'yun pala sana yung pagkakataon na mas natuto ako, right? Na-miss ko 'yun kasi inipit ko yung sarili ko sa paniniwalang hindi, tama ako, right? So always be open, makinig ka, hangga't maaari 'wag mong i-cut yung mga taong nagsasalita, 'di ba? Pakinggan mo yung opinyon nila, pakinggan mo bakit. Maging curious ka, pagka hindi mo masyado maintindihan yung pinanggagalingan ng tao, tanungin mo lang, bakit? Bakit gano'n yung paniniwala mo? Bakit gano'n yung opinyon mo? And alam mo 'yun, always be open to feedback and perspectives. Okay? So I think 'yun yung sa high school all the way hanggang nagtatrabaho ako, pinilit ko ipaalala sa sarili ko na hangga't maaari hindi ako perpekto. Alam ko sa sarili ko hindi ako perpekto. Alam kong maraming pagkakataon pa rin na minsan babalik ka dun sa hindi, alam ko talaga yung pinaglalaban ko, tama ako. Pero kung minsan kailangan mo hinto kailangan mo balik ka dun sa, teka, yan ka na naman, Yvette, nag-iisip ka na naman ng hindi maganda o nag-iisip ka na naman na ikaw lang lagi yung tama. Hinto ka lang, isip ka, and then realize na, oo nga pala, teka, baka may point din siya. Diba? Top 3 tips ko para sa inyong mga estudyante. Number 1, ayan, just keep learning. Diba? Nakakatuwa ang sarap ng feeling na araw-araw may pwede kang bago matutunan, diba? Napakalaki ng mundo, napakaraming pwedeng matutunan, napakaraming experiences, hindi lang sarili mong experiences, kundi yung mga experiences ng mga tao sa paligid mo, experiences ng parents natin. Minsan, nakakalimutan na natin mag-take ng time na makipagkwentuhan sa sarili nating magulang na, ano nga pala yung kwento ng buhay mo, pa, right? So just keep learning. Hindi learning is all about school. Diba? Hindi ko ano lang yung tinuturo ng teachers natin, yun lang yung pagkakataon para matuto tayo. So just keep learning. Pag nagtrabaho na kayo, at some point, huwag nyo lang isipin kung ano yung nakalagay sa job description nyo. Hopefully, iniisip nyo din na, okay, ito yung trabaho ko, pero anong nagagawa ng trabaho ko para sa kumpanya? Diba? Kasi kung ano yan parang inisip mo kung hindi lang yung sarili mong success, kundi yung success ng buong kumpanya. Kasi pagka ganun, hindi lang ikaw, right? Hindi lang ikaw yung nagbe-benefit. Nagbe-benefit ka doon, but at the same time, nagbe-benefit din lahat na katrabaho mo, yung buong kumpanya. And pag nag-grow yung kumpanya, kasama ka rin na mag-grow. Diba? So, ang dami ko nakikilala na pagka graduate nila ng college, nagsistart na sila magtrabaho, yung pag nagkwento sila parang, hindi ito lang naman yung trabaho ko hindi ito lang naman yung nakalagay sa job description ko. Sayang kung ililimit mo yung sarili mo doon, 'di ba? Pagka naintindihan mo kung ano yung pwede mo pang itulong sa kumpanya, in the end of the day, ikaw din ang makikinabang, 'di ba? Pangalawa, be patient. When I say be patient, kasi although alam ko sa sarili ko nung estudyante ako na ang pangarap ko makapagtrabaho sa Microsoft, ang pangarap ko magkaroon ng magandang trabaho. Sometimes masyado tayo nagmamadali. Hopefully, hopefully hindi to the point na nagte-take kayo ng shortcuts, 'di ba? When I say be patient, I mean know na everything good takes time. 'Di ba? So everything good takes time. Minsan mafe-feel nyo na bakit si ganito ganyan na, bakit si ganito okay sa grades, bakit ako parang nahihirapan ako, pareho lang naman kami ng ginagawa. Be patient.
Kasi lahat naman ng ginagawa natin, as long as klaro sa'yo bakit mo yung ginagawa. Gusto kong tumaas yung grades ko sa English. Hirap ako sa English. Yung kaklase ko, parang sisiw lang yung sa kanya yung English. Hindi kayo pareho. Hindi kayo pareho ng yung kung ano gagawin niya, gagawin mo din. 'Di ba? Be patient with yourself na, hindi, ano yung kailangan ko gawin para maging okay ako sa English. So, kung magbabasa pa ako ng mas madalas kumpara sa kaklase ko o sa kapatid ko, gagawin ko. Kasi hindi naman yun sa kung ano yung ginagawa niya eh. 'Di ba? Kasi magkaiba. Basta ako, para maging mas okay yung grades ko sa English, para mas maging magaling ako magsalita ng English, for example, uh, mas magbabasa pa ako, mas uh, magsispend pa ako ng time na makipag-usap, 'di ba? In English, magpa-practice ako. Hindi ko mamasamain yung kahit sino. Wala akong sisisihin dahil ang tagal nung nangyayari. I'm just gonna be patient. Be patient lang ako, palala ko lang sarili ko, mahirap, matagal, pero kaya ko to. Right? So, panghawakan nyo din yun. Kung may pangarap kayo, just be patient. Right? Be patient and take the time. Pangatlo, yan. I think it's important na iniisip din natin sometimes kung paano ba talaga tayo makitungo sa ibang tao. 'Di ba? Minsan ang daling isipin, "Te, mabait ako." Minsan ang daling isipin, mabait ako, nagpopo-opo nga ako araw-araw eh." Right? Mabait ako, nagbibigay nga ako kapagka may nakikita ako na nasa kalsada, nagbibigay ako ng barya. Pero importante na everything that we do, kung paano tayo makipag-usap sa ibang tao, kung paano natin kausapin magulang natin, mga kapatid natin, kung paano natin kausapin mga kaklase natin, teachers natin, balik ka dun sa paano ko ba gusto makita ako ng parents ko. Pag nakita ako ni mama, ano kaya yung gusto kong sabihin niya tungkol sa akin? Siyempre bilang mga anak, gusto natin, sabi ni mama, sabi ni papa, respectful daw ako. Sabi ng teacher ko, honest daw ako. Hindi daw ako nangongopya. Sabi ng mga kaibigan ko, matulungin daw ako. Hindi ko sila pinababayaan. Pagka may problema sila, nakikinig ako. Pagka bumabalik ka dun sa ano nga ba yung gusto kong maging epekto sa ibang tao, maaalala mo kung paano umasta ng tama. Di ba? Kung paano ka mamimili ng mga salitang gagamitin mo, pagka kakausapin mo na yung mama mo, or papa mo, tapos inis ka, may estudyante tayo, minsan naiinis din, minsan sa kapatid, naiinis din. Pag papalabas na yung inis, bigla kang babalik sa, gusto kong maging mabuting kapatid. Pepreno, hinto, iisip, tapos biglang, kapatid, hindi ko nagustuhan yung sinabi mo kanina. Kesa awayin mo. Diba? So, balik ka lang doon. Balik ka lang doon sa anong gusto mong maisip na mga mahal mo tungkol sa'yo. Sa lahat ng pagkakataon hanggat maaari. Right? Siguro, iba pang tips ko, pag may pagkakataon, wag lang natin i-limit yung learning natin sa school, kung ano yung books na pinag-aaral sa atin sa school. Diba? Kung may pagkakataon na magbasa ka din ng mga ibang libro naman, right? Yung hindi sa school, ano yung experiences ng ibang tao, paano ko i-improve yung time management ko. Kasi lagi akong, before, mahilig akong mag-cram. Ayan, yung mga bukas na yung assignment, tapos gagawin mamayang gabi. Tipong alas 11 na, 12 o'clock na madaling araw, saka ko lang gagawin yung project bukas. Ayan, medyo hindi healthy kasi nagpupuyat ka, di ba? So, anong gagawin? Siyempre, hindi naman
may pagkakataon na pwede kang magtanong, humingi ng payo, pwede ka rin magbasa. O paano nga ba nagagawa ng iba na mag-manage ng time nila? Kaya ako, isa sa mga favorite, ito itong mga books na pinapakita ko, yan yung mga favorite ko. Yan yung mga sobrang nagbago talaga sa akin. And ang maganda sa mga libro kasi is, pwede kasing marami kang matutunan na lesson sa sarili mong experience, di ba? Pero ang dami-daming tao na may kanya-kanyang experience, may kanya-kanyang natutunan sa mga buhay nila. Imbis na pagdaanan mo lahat yon, pag binasa mo yung mga libro nila, like yung Seven Habits of Highly Effective People, pag binasa mo yung mga experiences nila, yung mga natutunan nila, para mo na rin pinagdaanan yung experiences nila at naintindihan mo kung ano yung natutunan nila. Pero hindi mo na kailangan ng 5 years, 10 years, kasi experience nila yun ng ilang taon eh. Binasa mo lang siya for 30 minutes, 1 hour, pero sobrang dami mo na natutunan. So, kung may pagkakataon, kung hindi ka mahilig magbasa, that's okay. Ako, personally, hindi ako dati mahilig magbasa. Pagbasahin mo ako ng 5 pages, sigurado mamaya tulog na ako. Regardless kung nakatayo pa ako, nakaupo ako magbasa, antok na ako. Kung hindi ka mahilig, that's okay. Load ka ng videos, load ka ng o kaya makinig ka. Minsan kasi may mga podcast, mga libre lang naman, download ka lang ng app, makikinig ka. So yun, take every opportunity na mas mag-grow, mas maging mabuting tao, mas maging kind sa mga tao sa paligid mo, mas improve din yung sarili mo. Diba? Ngayon, usual na natatanong sa akin, kung titingnan mo, parang ikaw naman yung estudyante, Yvette, nung bata na walang kaibigan, puro aral, puro basa. May friends ka ba? O kaya may friends ka ba nung high school or nung college? O may time ka ba ngayon nagtatrabaho ka na, napaka-workaholic mo? May time ka ba na mag-enjoy? Kasi ayoko naman ng ganyang buhay, no? Yung wala nang enjoy. And the truth is, yes, actually, definitely, may time, meron. I spend time with my family, yung mga pamangkin ko, yung nasa top right, sobrang love ko yung mga yan. Yung mga high school friends ko from high school all the way hanggang now, yung college friends ko, workmates ko, ayan, karaoke pa more. Yes, there is time. Pero I guess ang question dyan is, paano? Diba? Paano yung may scholarship ka na, nakakapag-enjoy ka pa, may time ka pa para sa mga kaibigan mo? Ang maipapayo ko is, unahin nyo lang kung ano yung importante. So, kung titingnan nyo yung dalawang jar na to, di ba? Hindi ko alam kung hindi nyo pa naririnig tong story na to, di ba? Kung meron kang mga malalaking rocks, mga malalaking bato, yun yung mga pinaka-importante. And then, may mga maliliit na bato, di ba? And then, meron kang buhangin. Sa akin, ang malalaking bato ko, sa buhay ko, yung relationship ko sa family ko, yung relationship ko sa mom ko, sa mga pamangkin ko, sa mga kapatid ko, yung relationship ko sa partner ko, sa friends ko, yung mga big rocks, yung pangarap ko sa career ko, at nung estudyante ako, syempre yung pag-aaral ko, very important sa akin yan. Yung mga maliliit na bato, yung sobrang time sa paglalaro, computer games, syempre naglalaro din ako before, di ba? At that time, PSP, yan. Computer games, grabe. So, and then syempre may buhangin, may mga extra na hindi naman ganun ka-importante, pero nakakatuwang gawin, di ba? So, ang payo ko, unahin nyo lang yung malalaki muna. Which means, kung titingnan nyo yung 24 oras sa isang araw, tanggalin nyo na yung 8 hours na natutulog ka sa 12 hours. Yung 8 hours, 16. Yung 16 hours nagising ka, right? 8 hours na tulog, 16 hours nagising. Sa 16 hours na yun, bawas mo na yung 8 hours na nasa school ka. Importante yun eh. Nag-aaral ka. Diba? Yung natitirang 8 hours, ang tanong ko sa inyo, saan nyo sinespend? Saan nyo ginagamit yung natitirang 8 hours? Sabihin natin, ibawas natin yung pagpunta nyo sa school, pag-uwi nyo sa school, siguro yung paggawa din ng assignment. Kung ano man yung matira doon, kung 4 hours man yun o 3 hours man yun, saan nyo siya nasispend? Do you take the time ba na
kamustahin si parents, mga kapatid, tito, tita, sa bahay, kung sino makasama niyo sa bahay. You take the time na kamustahin yung mga kaibigan. You take the time na kung ang big rock para sa kung ano yung importante para sa gumaling ka sa paggigitara, may oras ka ba para doon, 'di ba? Pwede kasing unahin yung malalaking bato, sunod yung maliliit na bato. At sigurado may space pa diyan, yung nasa pinakakanan, may space pa diyan para sa buhangin. Makakapag-enjoy ka pa rin, 'di ba? Siguro ang question lang is, paano natin inuuna yung mas importante? So yun lang yung ilang tips na gusto ko sanang ma-share. Sana nakatulong. Tama-tama, 3:45. Ayan. Sana nakatulong yun. Sana may natutunan kayo. May questions ba tayo? Yan. So actually, Yvette, no, while waiting for questions, I'm seeing a lot of comments at comment box. Lahat sila relate, as in relate, super relate much. So mukhang talagang ito yung mga pinag-iisipan din ng ating mga students in this session. So ayan, so if meron po kayong questions, please raise your hand, or kung nahihiya kayo, type niyo lang. Pero huwag kayong mahiya kasi din si Yvette, bagets din yan. So just in case, baka si Ms. Hazel can help moderate the questions na lang if should there be any. May questions ba kayo for Yvette? Huwag po kayong mahihiyang magtanong. Super cool and chill lang ni Yvette. Isa yan sa mga pinaka masarap na kausap kasi ang daming insights. Kinilig ako. Thanks, Grace. Okay. Mukhang nahihiya sila sa iyo, Yvette. Pero yun lang ang aking, kanina ko pa kasi binabasa yung comments kasi talagang every time you talk about a topic, no, parang lahat sila nagko-comment, relate much, words of wisdom, gano'n. Okay. Sige. Ayan, meron ba? Walang questions, nahihiya sila. Wait. Sige, if ever naman, no, I mean, I'm in constant contact with Ma'am Hazel, so just in case may mga questions naman sila, I can always pass it on to you. So Yvette, if you have any final words of inspiration to our students tuning in today, please go ahead. Thanks, Grace. Ako, ayun lang. Number one, always be kind. Always be open to different perspectives. Maging hindi natin alam kung ano yung pinagdadaanan ng mga taong kausap natin. Madaling sabihin na si ganito, ganyan ang ugali, si ganito, ganyan, right? Pero hindi natin alam kung ano yung pinagdadaanan. So kahit ano man mangyari, panghawakan mo sa sarili mo na ikaw as a person, kahit paano ka tratuhin ng ibang tao, gusto ko pa rin maging mabuti. 'Di ba? Gusto kong maging understanding, gusto kong panghawakan na pagdating ng araw, yung magiging impression sa akin ng parents ko, masasabi ko na naging mabuting anak ako, na naging mabuting kapatid ako, naging mabuting kaibigan ako, and hindi lang sa mga taong malapit sa buhay natin, kahit sino makasalubong natin, be kind. Hindi natin alam kung anong klaseng buhay ang pinagdadaanan nila right now. Pangalawa, big rocks first. I'm sure lahat ng bagets sa call na to, guys, alam ko may kanya-kanya kayong pangarap sa buhay. And hindi kailangan pare-pareho. Hindi kailangan gusto ko magandang trabaho. Gusto ko magandang bahay. Minsan ang pangarap lang natin simple lang. Gusto ko lang mabigyan ng magandang buhay, magandang retirement yung magulang ko. It doesn't matter kung ano man yung pangarap na yon, kapit ka and prioritize. Hindi, ang gusto ko talaga makapagtapos muna and the reason gusto ko makapagtapos is gusto ko magkaroon ng magandang trabaho. The reason gusto ko magkaroon ng magandang trabaho kasi gusto ko makapag-retire mabigyan ng magandang retirement yung magulang ko. Kung ano man yung
long term na yon, panghawakan mo yon, and yun yung gamitin mong lakas para pagdaanan mo yung hirap ng project na ipapasa mo bukas. Ganon siya kalayo, pero kapit ka lang doon. Kapit ka lang at sigurado ako, humaba man o umikli yung daan para papunta doon, minsan kakaliwa, kakanan, mag-iiba yung direksyon. Pero dahil pinanghahawakan mo pa rin yung long term na pangarap mo, babalik at babalik ka doon eh. Babalik at babalik ka doon. Sipag lang, tiyaga lang. And yun, always be kind and kapit lang. Okay. All right. Thank you, Yvette. Thank you so much. So I'd like to call Miss Hazel for any final words, or if should there be any announcements for her class. Miss Hazel. So I am, of course, I'm sure you learned a lot from our session today. So I've been chatting with my students. So if they have questions, pero yung ako they're being taken aback by our speaker na napakagaling po. Yes po, thank you so much po for sharing your time and of course your tips po sa ating students in bringing the new normal and of course having yung mga challenges sila sa life and the new studies yung po ayan. Those tips are helpful and our students surely learn from them also. Thank you po, ayan, and yun po, maraming salamat po sa Microsoft for this very rare opportunity. Thank you so much. Thank you. Thank you everyone. Thank you for joining the Microsoft Global Learning Connection. So if you enjoyed this session, tweet nyo or mag-post kayo sa Facebook using our hashtag MSFT Global Connect. Okay, thank you again, Yvette, and thank you, Chat nyo din Baras. ako. Yes, chat nyo si Yvette. Gusto niya makipagchikahan sa mga, para for life advice and work advice. Yan, Twitter and Instagram ko yan. Yan. So, there. Thank you again, Yvette, and thank you, Baras Senior High School. Thank you as well to the principal of Baras Senior High School and all of the teachers kasi I heard that teachers also attended this session since nasa isang school sila ngayon. Thank you din po. Thank you, Yvette. Thank you. Ingat po kayo dyan, ma'am. Mukhang sa school pa kayo. Tsaka sa lahat ng students natin. Kayo rin po, ingat. Salamat. Pwede pong mag-picture tayo pala before we end the call po. If you're still with us. Students, please turn on your camera so we can take a photo. Kasi medyo naglalag po ang internet so I will see if their cameras are already on. Wait lang po. Maybe we can take a photo as a remembrance po. Yes, tinawag ko lang si Yvette kasi nawala siya ulit. Sorry po. O nga po, nag-freeze na po siya dito. Hey, Ma'am Mason. Ayan na siya. Nakalimutan. Okay. Group picture. Kasi po super battle talaga and wala po akong marinig. So, Ayan, picture. Game. parang naka-share screen lang po. Ayan, nandiyan na si Yvette. Salita ka, Yvette, para mag-spotlight. Ay, no, lalagay kita sa ano. Hey, game! Picture! Guys! Oo, Kaya picture. parang Okay. sa akin bagal. Ayan na sila, lumalabas ang mga students. Yes! Ang hindi mag-open ng video, wala sa picture, sad life. Oo, pakita nyo na yan para meron tayong remembrance. And I can help you take the picture, Miss Hazel, if mahina ang net. Ma'am, nakakaya po. Nahiya po ako. Huwag kayo mahihiya. Nahiya ako eh. Ako din mag-screenshot din ako. First time po nila. Sige po.
Okay, game. Smile ng magandang smile. Yung pinakamaganda niyong smile sa araw na to, kahit umuulan. Ayan, may mga nag-open pa, Grace. Wait lang. Yay! Sige, let's wait, let's wait. Large gallery lang ako, so kita ko. Go, go. And, yan. Ano to? 3. And then, Okay na, nice ah. hindi na lang. Okay. Alright. Naka-open. Nilalabad lang. Sendan kita, Miss Hazel, ng picture natin. Yes, Ma'am Grace. Thank you so much. Hi. Hello po! Yan. Lagyan natin sa chat yung picture. Yan, padala mo Yvette para makita nila. Ano po, ano po? Yay! Yay! Okay. Thank you. All right. Paano nga? Meron pa? Okay na. Maalat. Off na? Okay, thank you ulit everyone. Have a great day ahead. Ingat kayo. Hello. Bye. Bye, Miss Hazel. Salamat. Chat na lang po tayo. Bye, ma'am. Salamat po, ma'am. Yehey, tapos na. Thank you, ma'am. Thank you. Thank you for your support sa ating global event connection. Sige, now the call. Parang nakasave sa data nyo. Thank you so much.